This is the Treckerwind and welcome back to my channel. Happy New Year, everyone! We are back to our regular schedule. So, at dahil nga nagbagong taon, nagpasko, dumaan tayo sa napakahabang bakasyon. Kumain ng napakarami. Walang masyadong activities. Dahil dyan, nakasisigurado ako na marami sa inyo ang namomroblema dahil nagtataasan na ang mga BP. At dahil dyan, pinili ko na i-discuss sa inyo kung paano nga ba natin mapapababa ang ating blood pressure nang walang iniinom na gamot. So bago tayo magsimula, maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood at sa mga bago natin na viewers. Please don't forget to share, like, and subscribe. And don't forget to click that notification bell para patuloy kayong updated sa bawat video na ipopost natin. So, hindi na natin dapat patagalin ito. Tara na! Samahan niyo ako mga tropa. Sa nagdaang bakasyon, sigurado ako na marami sa inyo ang mga pasaway. Kumain ng marami, ng matataba, ng matatamis. Walang masyadong activities na ginagawa sa bahay. Nahihiga, nag-Netflix. At tsak, yung iba sa inyo ay namumroblema ngayon sa matataas na blood pressure. Yung high blood ba? Kaya, ang problema, madami sa atin ay mga pasaway. Hindi iniinom ang mga maintenance na gamot para sa hypertension. Kasi ang dahilan nila, mababa na naman ang blood pressure ko, kaya hindi ko na iniinom ang gamot ko. Mali yun. Kaya nga siya sinabing maintenance drug ay para ma-maintain natin na normal ang ating blood pressure. Dahil ang continuous na mataas na blood pressure sa ating mga ugat ay pwedeng magbigay sa atin ng mga komplikadong kondisyon. Ngayon, bukod sa gamot na iniinom natin, lalong-lalo na kung first time ka lang na-diagnose ng hypertension, may mga bagay tayong pwede nating subukan, mga paraan na pwede nating gawin para subukan natin na mapababa ang ating blood pressure sa mga natural na paraan. Unang-una dyan, watch out your weight. Magbawas tayo ng timbang kung masyado na tayong tumataba. Tumataba. Kasi blood pressure often increases as your weight increases also. At the same time, pag ikaw ay overweight, pwede yung mag-cause ng disruption sa iyong pagtulog or sa medicine tinatawag natin na apnea, in which it further increase your blood pressure. Weight loss is one of the most effective lifestyle changes for controlling blood pressure. Number 2, exercise regularly. Ang mga regular physical activity for at least 150 minutes per week or at least 30 minutes per day can help you lower your blood pressure. At mahalaga na ang activity na ito ay dire-diretso dahil kung ititigil mo ito, ang iyong blood pressure ay maaaring tumaas din. Kung meron kang elevated na blood pressure, ang exercise can help you avoid developing hypertension mismo. Pero kung ikaw naman ay sadyang hypertensive na, pwede mong maibaba ang iyong blood pressure sa mas safer na level. Yung simpleng jogging, walking, cycling, swimming, malaking bagay na ito sa katawan natin. As long as gagawin mo ito regularly. Number 3, eat a healthy diet. Eating a diet that is rich sa mga whole grains, fruits, vegetables, mga low-fat dairy products, and skims on saturated fat and cholesterol can lower your blood pressure. Alam ko, hindi ganun kadali mag-change ng eating habit. But you can have your own food diary para na ililista nyo at nare-regulate nyo ang mga pagkain na inyong kinakain. And with connection sa mga kinakain natin, number 4, you should reduce your salt intake or those food na mataas ang sodium content. Even a small reduction ng sodium sa inyong pagkain or ng alat sa inyong pagkain can improve your heart health.
and reduce your blood pressure. So paano nga ba natin maiiwasan yung mga high sodium content na pagkain? Madalas naman kasi 'di ba yung mga pagkain na kinakain natin may mga labels yan. So you can check that labels kung gaano kataas ang sodium content. At syempre, kung ikaw yung nagluluto sa bahay, huwag masyadong alatan, bawasan ang paglalagay ng asin. At kung hindi mo kaya itong gawin ng biglaan, pwede mong uti-utiin. In time, ma-adapt na rin ng taste buds mo ang pagkain na mas mababa sa sodium or sa alat or sa asin. Pakunti-kunti lang, it will take time. So number 5, limit your alcoholic drink intake. Totoo, alcohol can be good and at the same time be bad on our health. Pag-inom ng alcohol in moderation, generally yung mga 1 to 2 drinks per day, na yung 1 drink na yon will be equal to at least 12 ounces of alcoholic drink. You can potentially lower your blood pressure by limiting your alcoholic drinks. Pero, drinking more than the moderate amount can actually raise your blood pressure. And at the same time, pwede niyang mabawasan ang effectiveness ng medication na tinitake mo para sa pagpababa ng blood pressure. Number 6, quit smoking. If you're a smoker, each cigarette you smoke increases your blood pressure for many minutes after you finish it. And stopping smoking will help your blood pressure to return to normal. At the same time, ang pagkukwit sa smoking can reduce the risk of heart disease. At syempre, it can improve your overall health. Number 7, ito medyo malungkot eh. You may try to cut your caffeine intake. Sa totoo lang, yung role ng caffeine sa pagtaas ng blood pressure is still debated. Kasi doon sa ibang pag-aaral, caffeine can raise the blood pressure doon sa ibang mga tao who rarely na umiinom ng caffeinated drinks. Pero doon sa ibang mga tao who drink their coffee regularly, may experience little or no effect on their blood pressure. So by this time, it is still debatable. Number 8, reduce your stress. Alam ko, medyo marami sa atin madalas na stress kung ano-anong mga bagay sa paligid. Gusto kong ipaalala sa inyo na ang chronic stress can increase your blood pressure. At madalas, pag stress tayo, yung iba kung ano-ano na ang kinakain natin. Yung iba nagiging sedentary yung lifestyle, wala nang ginagawa. So kumbaga, bukod sa stress itself, yung mga activities natin habang na-stress tayo ay nakakadagdag pa further sa pagtaas ng blood pressure natin. Kaya hanggat maaari, iwasang may stress. Number 9, isang mahalagang bagay na dapat ginagawa natin kung tayo ay hypertensive ay i-monitor ninyo ang inyong blood pressure sa inyong bahay. At kung ikaw ay hypertensive na talaga, make sure to see your doctor regularly. Kasi if you can always monitor your blood pressure, makikita mo kung effective nga ba ang lifestyle modification na ginagawa natin. At kung namomonitor mo ang iyong blood pressure at nakikita mo na tumataas ito, maaagapan mo ito. Makakapunta ka agad sa doktor mo at maa-advisean ka kung ano ang dapat mo pang gawin bukod sa iyong lifestyle modification. At syempre, higit sa lahat, kailangan natin ng support. Ang support na ito, manggagaling sa ating pamilya. Paano to? Paano ito makakatulong sa pagbababa ng iyong blood pressure? Your family are the one who will support you dito sa pagkakaroon ng lifestyle modification. Hindi naman po pwedeng nasa isang bahay kayo, sila kumakain ng lechon, ikaw kumakain ng dahon. So nararapat lamang ng ganitong mga plano ay meron kang support sa pamilya mo or sa mga kasama mo sa bahay dahil malaking bagay ito. At silang mga support din na ito ang magtutulak sa iyo para hindi mo makalimutan mag-monitor at kung kakailanganin na pumunta sa doktor, may magpupush sa iyo para magpa-check up. Pero mga tropa, isang paalala lang na kung ang blood pressure natin ay hindi kinakaya ng lifestyle modification ng mga sinasabi ko at kakailanganin mo talagang uminom ng gamot regularly, huwag kang magdadalawang isip.
dahil mahalaga na mapanatili natin na normal ang ating blood pressure. So yun mga tropa, sana may natutunan kayo sa vlog na ito, at kung may gusto pa kayong malaman sa mga susunod natin na videos, huwag lang kayong mahihiyang mag-comment sa baba. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, please don't forget to share, like, and subscribe. Muli, this is the Treckerwind, and see you on my next video. Bye-bye!